Good day guys, and welcome to sa channel for today's video. Yamaha Mio 25 ay nagkaroon ng biglang ingay sa kanyang makina. So kailangan natin pandalan ito ng motor para marinig nyo kung anong ingay ng makina meron siya. Let's go! Kami na wala ang daan. Oh no! Gabi, di mo mandang gabi. Ha? Di mo mandang gabi. Dito mo mandang. Sa tingin nyo guys, saan kaya nanggagaling ang malaking ingay ng kanyang makina? Kasi magkapare lang po ang tunog ng piston slap at saka connecting rod. Siyempre para ma-confirm natin kung ito ba ay piston slap o connecting rod, kailangan natin baklasin ang kanyang upuan, U-box at battery para matanggal at masimulan natin ang kanyang throttle body. So ngayon sa throttle body guys, para matanggal natin siya ay kailangan natin unang tanggalin ang fuel line ng kanyang throttle body. So itong motor busing guys no ay unti-unti daw ang ingay na ito no. Habang katagalan na ginamit ito ng anak ng may-ari is mas lumalaki ang ingay ng kanyang makina. So bahala sila, baka magkaroon ng malaking gasto na mangyari sa kanilang makina. So ngayon, pina-check up niya ito at mamaya pasilip ko sa inyo ang short clip na ginawa ko kung ano nangyari sa kanyang makina, kung bakit ito nagkaroon ng ganyang ingay. Next, tanggalin natin ang kanyang wire ng kanyang fuel injector guys. No? Kapag matigas, tanggalin ang kanyang sakit ng kanyang fuel injector. Sikwatin nyo lang sa gitna. Yung parang may lock. Saka nyo matatanggal yan ng madali yan. Next, tanggalin natin ang dalawang bolt ng kanyang throttle body. So kapag mga M3 guys, no, isa talaga sa mga issue nito is kapag umabot ng edad niya. Tapos, hindi nyo mini-maintain ang magpapalit ng oil. So, yon, habang tumatagal at nagkaroon ng edad ng ating makina, ay nagkakaroon din ng pag-iksi ng oil level sa ating mga makina. Kaya, panatilihin talaga na mapalit ng mga 1,000 to 1,500 km sa ating makina. So, next, tanggalin natin ang bolt sa kanyang throttle body na nagsisilbing angklahan ng ating dalawang throttle cable. Ang panghuling tatanggalin natin guys ay ang kanyang TPS para mabunot natin ang kanyang buong throttle body. So, dito guys, no, pasilip ko sa inyo ang short clip na ginawa natin nung unang konsulta ni Bossing sa kanyang motor sa ating shop. So, ito na guys, ang nangyari sa kanyang makina sa una naming tagpo. So, yun, pinaandar ko niyang motor. Ito yung tunog niya na, ang lalabas, no. Grabe lang itik, palampag. Parang masisira na ang buong makina. Ngayon guys, upon checking, una ko talagang ginawa ay i-check ang kanyang oil, no? Ano nga? Dito sa part nito, na-discoveryan ko na grabe, ubos talaga ang langis ng kanyang makina. Buti na lang itong motor ay nakatakbo pa na pupunta sa ating shop para malagyan ng oil ang kanyang makina at para may salba pa ito na hindi magkaroon ng pag-knocking sa kanyang makina. Pero, sa part nito guys, medyo mahirap na talaga na may balik ang tunog ng kanyang makina kahit mawalagyan pa natin ito ng 1 litrong oil. Kasi nagkaroon na ito ng tunog piston slap sa kanyang makina. So, dito na guys, no? Tanggalin natin ang kanyang drain plug para magkaalaman na kung meron pa ba bang natirang oil sa kanyang makina o wala na. Usually, kapag mga ganito guys, no? Kapag wala talagang halos oil sa kanyang makina is magkaroon tayo ng pag-knocking o pag-stack up sa kanyang makina. Biglang hinto at ayaw ng makickstart. Buti na lang sa case scenario kay Bossing ay syempre hindi pa nag-stack up ang kanyang makina guys. At hindi pa tayo mahirapan pang i-pull out ang kanyang piston. Tulad ng mga nakarang video natin na ginawa sa mga M3 no. Naubos talaga ang langis at grabing kayod sa kanyang block. Kailangan pa natin pukpukin ng kahoy para matanggal yung block.
Pero sa sitwasyon ni bossing ay umaandar pa, no? Ibig sabihin goods pa ang kanyang piston pin at hindi pa ito nag-stack up. So yun na nga, dito na nga sa part nito, masisilip na natin ang sitwasyon ng kanyang makina na walang katulo-tulo kahit isang kutsara lang na oil. So ito na nga guys, let's see. So yun. Grabe ang El Nino sa kanyang makina. Tagtayo na talaga sa panahon ng kanyang makina. So ito yung pinaka worst case scenario guys, no? At pinaka masakit na ating malalaman sa ating makina. So ngayon guys, let's go back. Tanggalin natin ang kanyang throttle body. So next, ang kanyang TPS. Yun. So nabunatan natin ang kanyang throttle body at hindi natin itong linisin guys, no? Kasi napakaitim po, yun, no? Nabungangan ng kanyang throttle body. So next is tanggalin natin ang dalawang bolt sa kanyang cover ng kanyang cylinder head. Gamit ang ating T-wrench, L-wrench na 10mm. So dapat no, advice ko sa inyo, lalo na sa mga M3 users, lalo na sa mga nakapanood sa video ito guys, panatilihin yung magpalit ng oil at least mga 1,000 km. Kasi napaka-importante po na magpapalit tayo ng oil, lalo na ang ating mga makina is nagkakaedad na. Huwag kayong magkumpensa or balawalain ang ganitong problema kasi kadalasan sa mga M3 ito talaga ang mga issue, no. Kapag natuyo ng langis is magkaroon talaga siya ng ingay. Maraming mapiktuhan guys, pati cams, rocker arms, block at saka piston. Mapakamot ka talaga sa ulo. So kita nyo naman sa takip ng kanyang tapit, napakakulay itim, parang pusit. So ngayon guys, tanggalin natin ang kanyang bolt muna. So dapat i-check nyo yung tinuturo ko guys, yan po ang kanyang timing mark. May guhit yan, dapat nakakoincide dyan sa likod. At the same time, i-check nyo ang magneto. Doon makita nyo na mayroong letter H na nakatapat sa arrow na iyon. So kapag nakatapat sa arrow na iyon, at the same time, yung guhit dyan sa ating camshaft sprocket, yan po ang kanyang timing mark. Napaka-importante po na malaman ito, lalo na sa mga nag-DIY. Para in case na ibalik nyo ang makina at i-assemble yung camshaft sprocket, hindi kayo mahirapan. Kasi kapag hindi tumugma yung timing, asahan nyo guys, mahirapan talagang paano rin ang inyong motor. So napaka-importante po talaga sa nakaplano magbaklas, mag-DIY, na i-check ang timing mark ng inyong camshaft sprocket at the same time yung magneto. So yun, naluwagan na natin ang bolt sa kanyang camshaft sprocket guys. So kapag maluwagan na natin yan, ang next naman natin gawin ay syempre luwagan ang 4 na nut sa kanyang cylinder head. Luwagan natin lahat ng dapat luwagan. Maaari tanggalin na rin natin ang 4 na nut ng kanyang cylinder head. At syempre kung ikaw ba bago sa channel, huwag kalimutan mag-like at subscribe. Kung sa tingin mong video itong ginawa ko ay malaking tulong sa pagsasayos at pagresolba sa inyong motorsiklo. Maraming salamat. Nung tinanong ko ang owner ng motor nito guys kung kailan siya nagpalit ng oil, sad to say, hindi niya na po maalala. Kasi nga itong motor ito ay hindi lang siyang gumagamit, pati parents niya gumagamit na rin. Kaya dahil sa sobrang busy na rin at hindi na malala kung ano ang last na nagpalit siya ng oil, kaya nakalimutan na talagang mag-change oil. Ang nangyari is change oil. So ngayon guys, naluwagan na natin ang 4 na nut. Pag maluwagan ng 4 na nut, tapos maluwagan natin ang bolt ng ating camshaft sprocket, kailangan natin iangat ang ating tensioner tosser pa clockwise. So, ito yung natutulak sa ating timing chain guys para maiwasan natin magkaroon ng ingay at para ma-pull out natin ang kanyang camshaft sprocket, kailangan natin iangat ang ating tensioner tosser. Ayun, di ba? Gumagalaw na ang ating camshaft sprocket. Siya po ang nagtutulak at nanatili na ma-maintain ang higpit ng ating timing chain. So, isa yun din sa mga issue nyo guys, no? Nag-iingay yan bigla ang ating tosser kapag biglang nasisira yung spring ng kanyang sa loob ng kanyang tosser. So ngayon tanggalin natin yung 4 na nut. Hindi pa natin tinatanggal guys, no? Nalawagan na natin to kanina. Tapos next is dalawang mataas na Allen bolt sa loob ng ating cylinder head. So nakita nyo man guys, no, kung gaano kalinis ang kanyang cylinder head. Yan din ang hitsura ng motor na hindi nag-change oil guys. Yan ang magiging hitsura pala ng inyong makina kapag hindi kayo nagpapalit ng oil. So, nangyari yan kapag umiinit ang ating makina, tapos maliit na lang ang pundo ng ating oil sa ating makina, ay ito ay dumidikit sa ating mga pisa sa ating makina. At nagiging kulay itim yan o nasusunog. So, yun to say, nababawasan ang ating pundo o oil level sa ating makina kapag matagal kayong magpapalit, no? Kaya napanatilihin talaga guys na
magpapalit. Napakamura lang po ng oil. Nasa mga 250 plus lang. Kumpara kung tayo ay magpapalit ng black set is nasa mga 228 or 3 plus kung ito ay genuine. Kung mga class A naman is nasa mga 2 plus lang guys. Itong nabili ko is nasa mga 2 lang ata yung black na ito. Pero ito ay isang replacement lang. So tanggalin natin ang kanyang cylinder head para magkaalaman na ang sitwasyon ng kanyang combustion, black at saka piston. So itong combustion chamber guys, i-check mo natin yan. So dalawang method ang ating gagawin dyan. Yung paglagay ng gasolina sa kanyang intake at paglagay ng gasolina sa kanyang combustion. So kitang-kita nyo naman guys, no? Grabe na talaga ang dumi sa kanyang spark plug. Oh. Nangingitim na ang kanyang spark plug. Oh, no! Para mabalot na ng carbon. So lagyan natin ito ng gasolina mamaya para makita natin kung saan nagkaroon ng singaw sa dalawang balbula na iyan. So tanggalin natin ang kanyang tensioner chain guide at ating yung black. Tanggalin na rin natin. So ito na yung pinaka moment of truth. So yun ang kanyang piston guys, klarong klaro. Grabe, halos buong piston kinayod na. Yun no, kailangan ipulot natin mamaya guys no, para makita natin ng malapitan. Yun no, grabe yung hairlines na yan. Yan pa lang guys, alam na natin kung ano ang naging dahilan. Yun ay dahil walang oil na lubricate sa kanya. Pati rin black, saka liner, grabing gasgas, kinayod na rin. Itsura pala, alam na natin. Wala lang chance na ibalik na ito. Yo, shout out pala sa ating napaka-solid na customer yun. Salamat boss sa tiwala sa pagbisita sa ating hunting shop. So, kayong black na yan guys, walang chance na yan. No? At wala ding rebore sa ating mga M3. Kailangan natin magpalit ng buong black set. So, time na ito guys, kailangan natin i-check ang ating compression. First method, maglalagay tayo ng gasolina sa kanyang intake manifold. Try natin silipin kung mayroon man tagas. Kasi walang minor din itong motor na ito. No? Hirap din siya paanda rin. Tulad ng naunang part sa ating video. Check natin. Yung intake, walang moisture guys. No? Ito yung exhaust. Check natin. Yun. Basang-basang ang exhaust guys. Klarong-klaro. Yan, no? Klarong-klarong singaw. Pati yung intake niya guys. Nagkakaroon din ng moisture. Yan, no? Unti-unting lumalabas yung gasolina. So, minto sa itong dalawang to ang nagpapahirap kung bakit hard starting ang kanyang makina. So, second method, maglalagay natin ng gasolina sa kanyang combustion. Bugahan natin ang ng hangin sa kanyang intake at saka exhaust gamit ang ating air duster o ating compressor. So, check natin kung magkaroon ba ng bubbles. Ayun, may bubbles nga guys. Klarong-klaro ang kanyang singaw. So, sa intake. Wala no. Parehas din. Puro mga singaw. So, advice guys na dapat natin siyang i-bulb lap o i-grind. Magkapalit din ng dalawang bulb cell at the same time, i-bulb lap natin ang dalawang yan. At i-check na natin ang ating final result para makumpara natin ang kanyang cylinder head nung hindi pa natin siya ginrind at pagkatapos natin siyang mag-grind. So, ito yung liner niya guys. Since wala namang rebore sa ating chrome, palit bagong black yan. Tapos ito naman yung piston niya guys. Nakuha na rin natin at nakita na rin siya ng malapitan. Grabing kayod no. Napakakawawa talaga ng ating makina kapag nalimutan natin magpalit ng oil. Ang mangyayari, imbis change oil, magiging change oil. Magiging kamat naman ito sa bulsa sa may-ari guys. Yan na lang, abang-abang sa ating part 2. At siyempre, shout out sa pinapakasipag mekaniko at sa aking back-to-back partner, GR Works. Sa kalam. Ayos, right safe. God bless.